daming tao guys. Daming tao. Lahat ng single, di kami muna. Ha? Lahat ng single daw. Nakalapan, tumbukan na ka. Diyan piling. Ay, ito ko, akapis ka kay Batay. So, dito na tayo guys. Dami tao. Lagi! Bus! Hello kapak sa vlog ko. Ceremony. Che? Ang video? Dami. Bakar ka di pa sa ikin na ini. Tawag ka lang to. Lamunanan! Kanyang ko! Ikas na rin tanga po. Hindi. I-upload ko na sa YouTube. Record tangi. Okay. May marami pang mga parating. So ayan, mag-i-start na yata. Pabayan mo po kami, Lord. Wala may bike. Wala may bike. Alis na lang. Ano ba ka? Sayo kayo, Siren. Sayo kayo. Sayo kayo. Sayo kayo. Sayo kayo. Budot.
Eh. Ha? Basta Paps. Ah. Sana all may butina. Bibigyan na ka na. Ah, Bibigyan na ka na. oy. Alright. Doon pala sa ano, Ernest Drive. Sira na tayo ng busina. Ewan ko baka na pumutok ko yung wire. Ayan, so malapit na tayo. Ay, pasi para patabong mi. Para patabong mi, may jay. May kanto. Eh. Dapat. Pakyaw ko na pre, pakyaw. Wala na tayo. Sana hindi ko mag-memorize po yung ating storage nang mararating tayo ng bayan. Okay. BBM! Yan ang dami.
balay pagsiyaw ah. Dito sa balay. So I'm not sure kung sana nga hindi pa ma-full yung storage natin. Yung magkakalit tayo ng bayan para makuha na natin yung ano. Right, nandito sa papunta ng bayan. Uy, stop niya, diretso lang. Sa BBM. So yung nakikita nyo po sa ano, sa harapan kanina, wala pa po yung nakalaatin sa mga nasa likuran natin. Grabe, as in talaga, sobrang haba. Buong Malasiki pa lang po yan. What more kung buong Pangasinan na po. Sigurado siguro halos hindi na uusad yung ano, yung traffic. Ito dito lang tayo sa kasama natin. So hopefully di pa ma-full storage yung ano natin, phone natin, para makunan natin sa makarating tayo ng bayan. Yo pre, BBM! Namumat ah! Ha? Kaya may parang pizza yung tunog. Tunog niya lupa tayo. Magsisilpi ah! Paps! Paps, magsisilpi! Magsisilpi! Tutog sa lupa to! BBM! Go ba bra? So ayan o, dami nag-aabang sa labas. Mga kabayan natin. So ayan o, ito lang. Ayan o, BBM mo yan.
Tulay.
So, happy BBM Day. Happy birthday. BBM! BBM! So, dito po tayo ngayon sa papuntang Bulawi. Bulawi sa Bato. Sabi ko naman. Hoy! Diyan na po nagtatapos yung mga motor. Ito na yung last, yung mga 4 wheels. Yan o. Hindi na sila, dito na kami sa final destination. Pasok lahat. Ayan guys, so papasok daw tayo. Nakaka po, di pa na po.